Paano nga ba i-monitor ang SIM card? Pwede nating i-monitor lahat ng pumapasok na calls sa isang phone number. Gamit lang ang isang feature ng ating cellphone na call forwarding. At kung hindi mo pa alam, ay sundan mo lang ang steps na ito. Halimbawa neto guys ay kung dalawa ang cellphone natin at ang isa ay lagi nating naiiwan. Ngayon, kung may tumawag dun sa phone number nang naiwan yung cellphone, ay mamomonitor mo na ito sa cellphone na dala nyo. Ganito ang gawin nyo guys sa cellphone na lagi nyong naiiwan. Pumunta kayo sa dial pad at i-click mo itong 3 dot sa taas. At i-click ang call settings. At dito ay piliin mo ang call forwarding. At may lalabas dito na 4 na option. Ikaw na ang pipili kung ano sa 4 ang gusto mo. For example, ang when unanswered ang napili mo. I-click mo lang yan para ma-activate. At ilagay mo dito ang number kung saan doon mo maipo-forward ang call kung sakaling hindi mo masagot ang tawag. Pag natapos ng mailagay ang number, ay i-click mo lang itong turn on. At pag lumabas na dito ang number, ay goods na po yan. Saan nga ba pwedeng kumuha ng mga sound effects na panlalagay natin sa ating video para maganda ang outcome nito? Katulad na lang ng mga sound effects na ito. Kung hindi mo pa alam, ay sundan mo lang ako. Pumunta tayo sa ating Google Chrome. At isearch mo dito ang myinstant.com. Click po natin itong unang lumabas. At dito nga guys, ay makikita mo na ang mga sound effects na maraming pagpipilian. Kung gusto mong pakinggan ang sound, ay i-click mo lang itong button. At kung gusto mo naman itong i-download, ay i-click mo itong name niya na nasa ibaba. At i-scroll down mo lang at i-click mo itong download MP3. Pakishare na rin sa iba guys kung nakatulong sa inyo ang video nito. Maraming pong salamat.